Oh, ito. CNC fiber. Boys, 2 kilowatts. Ako si Haji. Deliver po ito sa North. Bilis nila, oh. Ayan. Nasa pa dito. Kung kasama dyan, ito meron na siyang ano. Dyan na yung ibang accessories ito. Saka yan. So ito, may kasama na nito. At saka ito. Sa vacuum. And AVR. Ang hose ng vacuum. Tray. Naayos na nila pressure. Nilagay na yung sling. Kaya na lang yan. Primo brand. 2 kilowatts. Single phase po ito. Para sa walang 3 phase. Ayan. O, single phase po siya. Kalihan lang naman yan. Ihilahin na lang. Boom. Ito po ay deliver to North area. And meron pang isang partner ito na press brake. Delivery po ito ni Mike sa kanyang client sa North area. O, yan na po. Nakaakit na. Ito, double check ko na lang. Uy, dudulas pa ako. Take load. Deliver na po yan sa North. Kukuhanin pa yung isang unit doon sa bodega. Para 2 unit. For deliver sa North area. Okay. Ito na po yung isa. Sasampa na nila. Ready na rin si Haji.
O, labas na lang. O, yung press brake, 80 tons. Eh, nauna natin isa is yung ano yun, fiber laser. 5x10 feet din, 2 kilowatt. So, ito is 80 tons press brake. Ayan. So, deliver din po ito sa North. So, isang client lang yung bumili. Delivery ni Mike. Bilang nila yan, dahil na yan ng norte. Sinafety na, no? Umulan. Ayan, maya alis na po yan. Subat na yan. Paralihan na lang yung hydraulic oil. Eh, nalis ko sila. Ulan pa. Team langit to. Yun na ba yan, kuya?